Kung titingnan nyo, di ba, sa mundong ito, lahat ng mga tao may kanya-kanyang kahon at may kanya-kanyang desire. At yung desire ng iba namang magnakaw ng kung ano man o mag-exploit o mag-bully, yun ang kanyang desire. At may kahon siya kasi may hindi siya natututunan, may mali siya mga paniniwala, yung bully. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan para banggain yung kahon ng iba na mas nakakababa. So, ang lahat ng kwento, power play, sino mas mataas, sino mas mababa. Kaya sa lives of others, sino nasa taas, sino nasa bababa. Nagbabanggaan yung mga kahon. So, nasa pagbabanggaan ng mga kahon, lumalabas yung kwento. Lahat ng characters, merong 3 parts. May tao sa labas, kaharap ko kayo ngayon, and then may tao sa loob, yung inner self nyo, na may 2 parts. Yung conscious self nyo at yung subconscious. So, bali 3 parts kayo. Lahat yung parts na yan, in a way, nakakahon. When you're looking at Batman, you see Batman na ang husay-husay, nagliligtas ng mga tao. But if you watch him, if you look at his tao sa loob, you see a tortured, tormented person will find justice. Kaya ang dark ng loob ni Batman, pero sa labas, nagliligtas siya lahat. Very successful. So you always see the two. That's why characters are divided. Hindi sundo yung labas at loob. Kaya hindi buo. And ulit ako, hindi sila buo dahil may mga forces. Forces ng ibang tao, forces ng lipunan, social realities, social forces, o human condition, may hindi nagpapabuo sa kanila. At ang katawan nila uli ay maging buo in every story. Okay, so may tao sa loob at tao sa labas. Ang totoong kwento nanggagaling sa loob, hindi sa labas. Ang totoong kwento ni Batman is not hindi yung nakapagligtas, kundi yung anong nangyayari sa loob ni Batman habang nagliligtas siya. Mas mahalaga yung loob. Usually, your protagonist, dahil hindi siya buo at nakakahon siya at divided, meron dito sa tabi na pwede nating tawaging the unlived life, the unlived world. Ito yung the life that could have been, the life that's there and yet hindi sa kanya. And habang nakikita mong malungkot ang character, nakikita mo yung possibility ng unlived life niya. Ito yung unlived life na nakikita niya. May nagbukas isang mundo na pwede niyang buuin ulit. So this was the unlived life for him. Almost all characters have unlived life. When you watch Karen, napaka-stiff, pati pananamit, pati hairdo sa pati ganito, pati gesture, talagang stiff na siya, rigid na siya. Hindi na siya yung malambing eh. Unlived life niya, you can imagine is the malambing na bata. But she could be na malambing na apo and so on. There's the unlived life. Pag walang struggle, walang kwento. So, pag walang kahon, hindi ka mag-grow. Dahil nakakahon ng tao, napipilitan siyang banggain yung kahon kasi kailangan niya makalabas. Sa kababangga niya ng kababangga sa kahon, napipilitan siya maghanap ng butas, ng paraan para matanggal yung dinding o makahanap ng butas. Sa kababangga niya at kababangga at kahanap ng paraan, doon siya nasasaktan, doon siya nag-fail, doon siya nagkakamali, doon siya natututo, doon siya nag-grow until nakahanap siya ng butas. At pag nahanap niya yung butas na yun at nakalabas siya, may iba na siyang boses. Mas nahanap niya yung sarili niyang boses kasi ginamit niya sa pagbaga sa taon. Mas may iba na siyang pagkatao. Hindi na siya identity 2 kasi nakawala siya. Nakalaya siya. Nag-transform siya. Nabago siya. Nakalaya siya. So mahalaga ang kahon para mahanap natin ang sariling boses at para makalaya tayo. So the constraints, the givens, the parameters actually are important because sila ang mababangga nyo para maging mas creative yung trabaho. You cannot talk of out of the box kung walang box. So you need the box. So in a way, we welcome all the kahon as challenges para tayo makahanap ng sariling boses. In the workshop, ang logo namin ay isang kahon and then may bola sa loob. Binabangga ng bola yung kahon hanggang may butas doon, nakalabas siya at nakalaya. And then nahanap niya ang sarili niyang boses. Hindi kayo pinipilit na dito lang. But master the box first before you go out of the box. Master the box first bago kayo sumunod. Usually, I tell my workshoppers, the best way to learn to write is to violate the rules. Kaya lang, you have to learn the rules, then violate. But you cannot write without violating the rules. Otherwise, nakakahon ka lang. Kailangan banggain nyo rin yung kahon ng pagsusulat, ng material. So you have to violate rules. So we're talking rules here, but I'm encouraging you to violate them, to go opposite and wherever you need to go. Doing rom-com, doing political, doing oppression, doing multi-character, doing single character. In the end, ano man yung platform, ano man yung paraan ng pagkukwento, ang mahalaga yung boses nyo at yung sinasabi mo. Ano itong kahon ito? Bakit babanggain? Makakalaya ba o hindi sa pagbangga? So, lahat naman yun pwedeng mag-accommodate. Kung saan ka mas at-home na medium, platform, and klase ng kwento. But it's your voice that's important. For all of you, I think, what is important is your voice. Yun yung sarili nyong kahon na dala-dala.
may good and bad yung kahon na dala-dala niyo. Yun ang kailangan nating marinig. While you're writing your story is writing you also. So nagsusulatan kayo ng kwento, sinusulat mo yung kwento na discover mo yung belonging o family, unity, etc. Nababago yung kwento, nagbabago ka. Sinusulat mo yung kwento, sinusulat ka ng kwento. We are all writers, even if we do not write. During these pandemic times, etc., everybody, we are rewriting other people's lives by helping, by the community pantry and etc. We are helping other people's lives. We are rewriting other people's lives, and we have that capacity to write and rewrite. Even if we do not take hold of a pen or a computer, we can rewrite stories. So, ang lahat ng kwento tungkol sa hanggang maging buong tao,